Dear Manong Nemy, Nebag, bigat yung aming nga sa pada papagayam. Manipo dito'y Nemars Entertainment Production Center, iti Nemars Studio. Amasarakan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot, West Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At ito'y manang nasumang bahay ti programa, Dear Manong Nemy. Kadato'y ti pagayam yun ni Manong yun, Nemy Ruiz, kumabkablaw tinimbag nga bigat ng pag-aldaw na yung bagang oras, kanakayaming sa kapada. Ito yung ngaldaw, iti Martes pabagayam maudin nga Martes ti bulan ti February 23, Tuesday. Padanan niyo papagayam ti pagkasalitaan ni Lovely. Iti ang problema ni Lovely, anyat kayat na pilyan na, panakarakrak ti dayaw na, o panakaespal ti inana. Manong Nemy, da Henry iti doktor, iti nagsarita may panggap iti operasyon. Kas manggay ko Manong Nemy, arami dandan nga dagos. Kasi baga ti doktor Manong Nemy, nga arami dandan ti amin, para kini Henry. Ang mamudugahim ni Henry Manong Nemy. Simrek kami Manong Nemy ti siled nga ayan ni Nanang. Nanang, anak, nagabkapuam, kinasino ti kaduam ni Henry. Kumusta kayo, Nana? Awan ni pagdanagan nyo, mga asinapod Diyos. Marugyan itan ti operasyon nyo. Karkararagtay di balag iti operasyon. Sabagay, nalaing ni doktor dito eh. Agam, anak, sir. Isumati kasinsin ko ni Betty. Kasin, nagwapo. Saan lang gwapong paknangpay. Batisot makamot yung operasyon yan, ninanang ko. Apay, kasano? Awan, tinadupay nga sa ludsud. Henry, agaman kami kang ka. Ano adang trabaho mo? Nganas ka ng oramidem. Papapanawin na kon. Baka sa mo manusan ti hospital, kapag ganan, sa bagay, gusto ko na, di ba lang mati panagang-angot ko karigit agas kung nadumpay. Sige, nagsubliak to harap tumahan. Cellphone number mo? Sige, itid ko kayan ka, Henry. Manong Nemy kalpasan nga awanin ni Henry, imay ti doktor. Iruwardan ti ni Nanang Manong Nemy. Doktor, adabala kanyak ti kwarta. Ay, ni Henry di ba kamo? Nagsarita kami. Ano no karo dato kwarta? Ti reservam para na dumapay nga kasapulan ni Nanang mo. Unang kunanang iso amin ti makamo, amin na magastos ni Nanang mo. Alalala, iruwar mi ni Nanang mo. Nas ka na mapanin iti operating room. Tap na marugyan ng mga operado. Nagkuyog kami kani Betty Manong Nemy kasinsin ko, alapanit sangon ti ospital. Pala ka mangurot kasinda. Tsak pinamigat. Ano ya? Kailangan mapanaman. Magurot ka kayat mo. Peso? Umuhin. Luko ka. Adagahim dakala kwartam. Sa, dadya kinaduam, so kanong ti amin nga makaamon, ti magastos ni Nanang mo. Nakasarakam ka na dyan lalaki. Iti bar. Club. Napang ka nag-GRO? Iti may sangal rabi? Tapno lang may ispalin Nanang ko, kasin. Kit nasarakam dyan nga baknang kingwapo? Nagswerte ka. O anak, di saan ka ng virgin? Virgin akpay lang. Ano? Awan, tinaramin na. Saan kayo nagkastoy? Nagkasjay? Saan? Ano karot? Diyan karot mo. Di ba nagsarita mi, awang kanot pang isukatanan na di natay nga nobya na. Nagsagsagabang karot. Ngayon napagkatawak ka no, napag-isip ko. Uy, kasin. Baka ma-inlove kang ka. Sika di ka pa in-inlove. Ang mga karot eh. Kinakupay, I mean. Yung mamawaling ko.
Awang ko na pangisukatan na di girlfriend na sa mesa. Kasi sana kami kari. Nagbak lang kit na kurapayak. Anyata mo, baka tilangit kay bumaba at numadanon na ka. Manong Nemy, tinawagan na ni Henry. Henry? Emergency. Mabarag sa di Manila. Kaanot pa nagsublim. Nagsubliak tulat na. Pinapakadalagan. Ipumbok mo lang dito number ko. Aganan ka. Ag-drive ka, mapansadyay? Una do driver mo. Kaya kang sisya. Aganan ka pa nagmanayong. Thank you. Mamok to no, result ng operasyon, ha? Marang sakit tulunay, no, balik iti amin. O nga di magdanang mga nagdi magastos. Siyak dun di makamo. Nagsarita kami di ospital. Mas dawak nga rin, dati pala kanyang ti 100,000. Gusto siya mo, dumapay ka sa pulam. Kano tapay masapol mo, agunay ka lang kanya. Agyaman na, Henry. Sige, anan. Aganan at kawain, kansang kan nga agbarbartek. Ha? Kas kalagaro pre na, amang bagbaga kanya. Wen, sweetheart. Awan ti magdanagam, ingatak ti biyag ko, paraken ka. Hindi mo, Henry. Kas lag 5 peso. Di mo kayat? Sa anak ka may kari, Henry. Sige rin, kahit nagdadrabak. Okay, ingat. I love you. Kunak ko mamanong naming yung saan ko ngay magbaga. Manong Nemy nagawid ak dito balay. Dak pagayam na urnos na dalusan. Hindi tayo taray ko ninahanang ti ospital. Nagbigosak manen. Tas sinukatak nun ti badok Manong Nemy. Aging nga nagring manen ti cellphone ko. Ni Tina. O ana, nagipadamag ka na. Apay, o no Bram, break time. Gusto ka matawagan ka. Tina gyamanak. Tapay, saan kami nga nagsarak kini Henry, no? Dinak inrekomenda ni Tereja Navarro. Nadautan ko ken ka. Agbayatak to. Saan ka nung sumret? Umayk to lang yung nag-resign. Uy! Gaputa nakasarak kan tibak nang? Kasapulay ni nanang nga, mabantayan eh. Kita daman di kasinsin mo. Raringat man no, ipatuloy ko latay da. Siyak na dada ka sa pulay ni nanang. Nang rona ito no, agpapaungar no agbaligit yung operasyon. O sige, di may kanto ag-resignin. Sunto mo ti parang dadbukan niya ako nito tip ko. Ito bigat. Alawin lang, so ti baga kini boss. Manong Nemy nagsubli ka ti ospital, di kamalman na. Nalpasin ti operasyon, Manong Nemy. Doktor, kumusta ti nanang ko? Adan iti recovery room. Agpatnag, agmalim. Kalbasan na mabalim mo ito nakasalita. Balik iti operasyon. Agkamanak, doktor. Di abot Diyos, di kagaro na pagyamanan tayo. Kaya ni Henry. Imbag na nasarakam ni Henry. Huwag nga, doktor. Sige. Ito na bigat lang. Langin nga, umambantayan tinam. Ako na pagdanagin maging kuha na. Tadamat nurse sa mga bantayan kuha na. Tinawagak Manong Nemy ni Henry, kalpasan di ba nagsarita maging doktor. At marang sakanak ng iba ka. Naisparin ni nanang ko, Henry. Madaman nga recover. Ito na bigat langin nga makasarita kisuna. Nasya daos ta. Ayan nun. Nadayawak pa eh. Natutagdagas eh. Gananod ka ha? Kaya taka man nun. Gananadak para ken ka. Maragsa ka ng madlaw na ita. Okay ni nanang mo. Awanin ti problema. Awanin na. Naragsa ka kon. Imagin ka. Tawanin ti problema. I'm shocked. Malagip mo ka di manan ni Adela.
saan ko pulos ka malipatan. Lipate mo, saan ko pulos ka namitin nita. Mangalakan ka sukat na. Data kinagwapom, kinmaknang ka. Hanggang marigatan nga mga lakasukat na. Oh no, isot mo danunin sa Manila. Uy, handa mapan na danunin sa ha. Mayat ko man, da. Jak to pulos kan din. Ti mangayat kan mang sagit as inuman ng babae. Dahil ating karek ka na dahil isukat isuntulay. Ngim na tayan. Di mo ka di kayat? Nga damay sa nga agbiag nga Adela, akasukat na. Sino ko ma? Aduda dita. Kaskan ka? Ano marikrik ng kanya? Sana kami kariyan, Ray. Saan nga dahil at sungbat sa lutsot ko? Agdra-drive ka. Madamdaman to ng sarita tayo, ito saan ka agdrive. Ang sardin ko, tilugan ko. Di sa lutsot ko, anya di marikrik ng kanyak. Saan nga tisungbat mo nga, saan ka may kari? Siya sino ko saan nga may love ka. Nakasaysayat ka. Sikat nakatulong kininanang ko. Sikat nakatulong kanya. Resto-presto bataran ti kinababaik. Nakumat sa balin, naluglog ako kumaitan. Nagyamanakin ka, Henry. Tapos sikatin sa ngabay na hapon, Diyos kanya, kada kami kininanang. Sa sino kumatisahan nga may love ka. Ni Maulitek, sana kami kari. Ngayon daw dawat ko, nasabi ko mata masarakam ton, iti si bibiyag nga Adela ti biyag mo. Sabi ko teka matlang kaskan ka nga nagkapoy tinamak na nga pamilya. Ti may bagang matlaking ka. Idaw dawat ko, Henry. Naragsakan tulaunayin into na ipadamag mo ngandan kasukat ni Adela. Manong Nemy man naman nga papabigsag papaungar ni nanang anak. Api nga siksikamin lang timang mambantayan kanya. Nagidi ka sinsin mo ngay. Di ka man pa nagtrabaho. Nangalam ti kwarta. Nga pa nagpapaorat parar mo kanya. Nagapo kini Henry nanang. Imbaganak mat kata kayo ka, di ba? Sakbay nga, nangurog iti operasyon imbagana. Sino na nga Henry? Nang namamok. Imasdig ka nagpatulong. Isot imasdig ka niya, dinamag ng problema. Imbaga. Nadya marat supapak na. Indad matibagim kang kuhala. Nanang, alakit sana dakas indad mo tibagim. Ang di saan kan ka virgin. Virgin akbay lang. Awan tibagdanagan nyo, ako mati kinidaw na nga supapak. Maragsakan una nga makatulong tipada na nga tao. Itilikodan nga agsagsagapay suna. Panagyaman na siguro kapot sakpela ka no na magkatawag ang kuhana. Kalpasan nga natay. Girlfriend na iti cancer. Sakit nga cancer. Nagsiyatin no kasta anak. Naghasat na pailangan kina. Tadakas kini Henry nga nakatulong ka na ta. Di, nagsubling trabaho. Nagsubli ka di yung nagkasaynak. Saan ka mambaling nga baybayan nang? Saan ka mambaling nga di kasinsin ko lang di mong banday ka. Siyak na anak mo, di mga sikasukan ka. Gapot ipatpatek ka. Diyak kaya nakalpasagan na pukaw, di tatangkit mapukaw ka. Siguro lang, ito mo na yung panaglulukat ti klase. Ituloy kong tumalatag basa. Ada aramate ka kwarta.
Numanan tawagak ni Henry Manong Nemy yung unattended ti cellphone na. Papay nga ta. Wen. Naging ka, rimuaran ni Nanang Manong Nemy. Kinasarita doktor. Doktor, manupay ti awan ti pagdanagam. In deposito ni Henry ti kompleto nga bayad. Nag-asat ka, tanam mo na dyan nga Henry. Nag-asat kayo. Hala, dito yung trillious paper ni Nanang mo. Mabalin mo nga yawid. Ha? Ti-advise ko kayong kuha na ang agbambanog. Mabalin to man siguro nga agbanog. No, nananahin nga. Ang malay nga ni Sona. Wen, doktor. Thank you, doktor. Nanang, bilin ni doktor, nagligipan nyo ha? Wen, anak. Ako matinagsang trabaho dito eh. Di malagdalos, agluto, aglaba. Nalaganot lang na ito. Kaya siya nang mapanag-enroll. Talagang ituloy mo nagbasa. Unang, panag-enroll man eh. Alakit na siya at unay anak. Intuloy ko tinagbasa Manong Nemy ti kursok nga nursing third year college sa kun. At dabala kanyak Manong Nemy ti kwartang intid kanyak ni Henry. Ti makatakas tak matin makontak isuna. Napanak pa yung Manong Nemy ti hotel nga kukwa na nga nag-check-inan mi di nilindat na kasalita. Pati siya. Pati na kami nakamutayin. Lovely. Lovely. Kami makontak isuna. Anda kasi dyan ako Di na kahit may isturbo. Kasi i-close na ti cellphone na. Anat na pa rin ang tana sa di Manila? Diyak manam mo? Babae? Manipod, idi-awanin di boy girlfriend na saanin nga naghilig ka babae na dyan. Tigisong ardamas daw kami, ngabot na. Inyig na ka dito, yung saan na kamot kakinaid na. Awan ti pangin sukatan na, gani Adela, Dedi Adela. Sige nga. Di ka mandanagan kang kuhanag. Parang tulat na bigla na dyan. Baka saan nga parang kaniyak. Ngabot ha, nalpas na matintiyong parang tulong na kami kininanan ko. Nung makita mo to, dano mo tulangin tinalaus una nga panagyaman mi kininanan. Kinunak ba nung Nemy niya madda panaas nga marikriknak iti kaunkak. No kaano pa yung Manong Nemy nga adda nga na inlamak kang kuhana, sumati pa nagpukaw na. Di ba nagbasak Manong Nemy dinteng ni Edmond iti biyag ko? Ay. Kumusta ka, lovely? Siya ni Edmond. Amok Ape among siya ni Edmond. Gabot na Edmond lang Edmond ti magbagharig iti patag ng girls. Gabot na gumapuak. Guwapo ka ngem langam ti chick boy. Amom no gayatak maminsan lang. Kadagiti chicks ko, jak libaken. Awan ti balik na kayat katakwada. Isulat mangipat so dalang ti mangipatpateg kanya kay. Yung nasara ko ti babae ng ipatpateg ko. Sino? Sika. Adan boyfriend ko. Oh? Kung nanda mo ba eh? Adan. Sino? Henry tinagan na. Oh? Baga mangpatpataod ka lang tagnagan ti Henry o resammet naman. Kaya't mo tatawagan. O nakapunmog tinagan na, Henry. I-dial ko. Apog sumot Manong Nemy nga nag-ring. Simong bat. Hello, lovely. Yung speaker ko Manong Nemy. Loudspeaker ko. Hello, Henry. Kumusta ka? Oh, okay ka lang? Okay. Pagkinabahin ka saan ko nga ang nakontak sa cellphone number mo. Ay, sa number mo. Saan ka nakontak? Unattended. You miss me? I miss you. Sige. Ikarigatag ti agawid ita. Tapno agkita ta.
Talaga, ha? Sure. Okay. Bye. Bye. Ingat. Ingat. O, mamatikan. Saan mo matimbaga kayong gawa na I love you? O nanawagan ko mati sweetheart? Nanawagan ako mati sweetheart? Hanggang matin tinawag ti sweetheart? Kasi kam lang sarita. Saan ka sartingan, lovely? Check mamating ang boyfriend mo reta nga, Henry. Siyak tagbaling ang boyfriend mo. Siyak to tagbaling nga asawam. Sa anak to ang sumardeng. Aging ka, nga saan ka matagikwa. Sala ka lamang ipangpangta. Nunas ka nga kidnapan ka. Aramidek. Tapno lang magunod ka. Manong Nemy nagdanagak ididay nga pangta ni Edmond. Iso nga, inaramid ko sa anak na nagbaling nga na isnam. No masadeg, hi. Mabal nang awis ang merienda. Saan na ka mabisin? Di pilitan mo mabisin ka. O sige, libre gayam. Naging ka, Manong Nemy ako nana. Abi nga sila, simhayaat ka kanyak. Dati-dati man na si atakin ka. Do you love me? I'm sorry, Edmond. Ni Henry tipat-patek ko. Iwagam na niya taramidik tap na malukoy ka. Sana ka malukoy. Talaga? Talaga. The boyfriend mo ni Henry, boyfriend nak pa eh. Diyak ba't nga rin mawaling nga pagka-20 puso? Ita pa lang mapahayag. Oh? Kakaiso na nga gayatak. Isupit pa nakapahay ko. Kat ayatam nga minada tay libre. Ayatam nga minada tay madlaw mo nga agayat ken ka. Tapos saan ka mapahay? Kinapudno na. Isudat umasidag kanya kay. Lapsak teksaw, isudat mangibaga. Tutupamet. Agkidaw gayam teragsak. Why not? Hanak pat nga napaidam. Kat no si katagkidaw kanyak teragsak. Ang kumatagkidawon kan ka, dadyak kasapulan. Kat no si katagkidaw kan ka. I'm sorry, Edmond. Kung nakalano, okay kan. Sumurot ka mat kanyak. Iya sa dagko lang di bagi kang katab na akong titakas nga ramidam kanyak. Datatrason. Iso, nubudnungan nga matpatingnak, lipatan naklayangan, ibaw imunti sa bali, Edmond. Kas may salagay yan, di pangibilangan kanyak, kasmat kang ka. Mabaling ka di. Manong Nemy, dimteng ni Henry, mismong imay nito'y balay. Amo na nga bakasyon, Manong Nemy, kan adak dito eh. Yung adak ti likod. Ninanang Manong Nemy, tinagayab kanyak. Anak, adda ni Henry. Nang, adda ni Henry, adda ni Sango. Ingkat sa batin suna. Nang likawa ka nagpasaho, Manong Nemy, katapag sunga, umasadig ni Henry, iti balay may kalpasangan dimsagi ti Kotsela. Henry! Oh, lovely. Anong Nemy, kasla ti pangibilangan kat boyfriend ko isunang. Ti maray kasi mabat nga imarakop kang kwa. I miss you. Abay nga ulit inarakop na. Ha? Kit I miss you nga ron. Kung naman hindi ka may kari. Di ka may kari, siyempre. Ngayon inarako ka, kapot ha. Mailiwag kang ka. I'm sorry, tapay lang dito para iyo. Nalawat sa solaryo Sami ako kwa. Gatangin ta. Tapat aklad na natin balayo. Ngagbalinto ang balay ta. Napiaw ang balayo, manta? Ng family house mo niya. Pagbakasyonan na kita, kaamsat ko nung may tagbakasyon. Habi ko mga ipadagdar ka ti balay ta.
Di ba ko nang mangurayak iti si bibiyag na Adela? Do you love me? I love you. Nasyak ni Adela? Si bibiyag Adela. Lovely matinagan ko. Kinapudno na. Numatmatan ka tinapaot. Kasi na si bibiyag na Adela. Kayat, Henry. Saan ang siyak ni Adela? Siyak ni Lovely. Natahin na Adela. Si kangorti si bibiyag na Adela. Ay, etenak, gabot na kaingas ko ni Adela numatmata ng tinapaot, kasta. Ay, etenka. Kas kasukat ni Adela, tibiyag ko. Saan ka may kari, Henry? Dahita ka manin. Saan ka may kari? May kari aming nga tao. Dadami niti uneg, Manong Nemy, isunti mo na nga nangarakop ka niya, kailangan mahal ka digiti lips ko. Manong Nemy kaslakla, may tayo ak. Kaslaklak, may tayo Manong Nemy tilang. Ito nagpaot nga ba naglanang digiti lips mo. Damang buibuya ka na kami. Buibuyaan na kami ni Nanang. Henry, yan ni Nanang. Nanang! Ay, sir. Henry, tinagan ko, Nanang. Kumusta kayo? Nagsublinti dati nga salon at ko, sir. Ay, Henry. Di kaya nagtatrabaho tinadagsen. Baka no, magsakit kayo manin. Magbagakin ni Lovely. Kaya patakilin tayo dati balay to'y. Mura ka dalaw at solaryo. Gatangin tayo. Tawang iprakdara tayo pimpinas nga balay. Ano mabalin ko Henry, kat saan nga maikat dito nga balay. Dasan timal-timal yun na. Patakdirin mi ka di asawa kini dito. Okay. Agtalinad akastoy. Ngayon mang paabay titaknak kila balay. Para kada tayo. Kanagdagbalin na po ko yun. Saan kami nga may kari? Ang padpada kayo lang, tibaga na Lovely. Mayatak manunusahan Manong Nemy ng isot na pasamak. When? Nagkalaysa kami kini Henry. Intuloy ko na nagbasaging ka nakapagturpusak Manong Nemy. Ngayon nagsipak iti korsok. Saan ka nung nurse, hindi ka sa pulan na di ka kaduhan ng mga manage kadigiti sa nga tinegosyo na. Natungpal kas kalikagum na ti balay Manong Nemy, panakkilen nga balay, kan balay at talaga at mamalin na. Ni Nanang, adad nga si malunat Manong Nemy, tamaytad ken kuha na tinasustansya nga taraon, kan ngayon nga pa-check up. Kan saan nga iso taglaba Manong, kan saan nga iso tagluto, saan nga iso tagdalos. No di kita agibaon latan. Nadang kami ti talong anak Manong Nemy kiniya Henry. Ni Edmond sala nagsarding idin Manong Nemy dinagkalaysa kami kini Henry. Ni Tina nga gayem ko Manong Nemy adamutan asawa na katultulungan mi ida. Managtulong kami Manong Nemy kas naikalikagom ka na irwam para kina Henry tumulong iti pada nga tao. Dito talaga nga kasapuan ti tulong. Kinagyamyaman na kinapod Diyos Manong Nemy tadimteng ni Henry tibiyag ko, tibiyag mi kininanang. Ngaslawan idin tinamnamak nga agragsak ka nagdamay. Gabot kastoy nga kasasaad mi idi. Ngayong gaya madagur-uray ngayong pagkakasat. Ngayong pahay ni Apo Diyos kada. Nagyamanak Manong Nemy ti anos mo nang ibasa ket sabi ko damat na ibatik nga adal liwliwagan pagsarmingan ti biag kadagiti padak nga dimngeg. More power to your program and God bless. Tuwing nga radagyaman nga pagayam mo, Lovely. Thank you mat ka Lovely ti panangiburay mo ti pagkasaritam.